Hi. If I had to give a rating for what would be the hardest content for me to film so far, this would be top 1. First of all, I have no script with me, no anything, no notebook. So, wala akong pinaggagayahan, wala akong pinagbabasahan ng kahit na ano na sasabihin ko dito. And, well, it's actually hard because sa ibang content ko naman, usually, hindi din naman siya scripted. And, tumutuloy lang ako sa daloy ng sasabihin ko, usually. And, okay naman siya. But, right now, it's actually, isa siya sa pinakamahirap na kahit gawan mo ng script, parang ang hirap pa din. And I never planned to put this on YouTube or any platform at that. But something tells me I needed to get it off my chest. And it's not the easiest. It's not the easiest thing to say at any platform. Pero I'd like to say my farewell letter to my grandmother here. Like I said earlier, this is not gonna be easy. Most probably, this is not gonna be one of my best content. Maybe none of you will even watch this, but this video, I'm doing this solely para kay nanay. And for me, it's a conversation I most probably used to have with her, and the conversation I will never have again. So, sa lahat ng nakakakilala sa akin sa Facebook, you all know I've written about nanay. You all know I've sang to her. But this is the first time I'm actually going to say words, actual words coming from my mouth and not from other people's lyrics. And if you get through this video, ang galing mo. Because I don't think I can. But ayoko lang kasi na habang buhay ko lang din hindi i-acknowledge yung nangyari. And YouTube is actually one of the platforms that, yes, have pressured me and have lowered my self-worth, pero YouTube also helped me. Vlogging in general helped me get through. So, I'm coming back to this platform. Bukod sa pagsusulat, I'm coming here not because I want people to know, not because I want people to pity me or whatever, but just because I want to get this out. And I personally want to talk about nanay. So, this is what I used to say, what I could have said, what I should have said better, and everything else in between. So, before I start, like, yung talagang walang script or anything, I would want to read from the last letter that I
wrote her. Like, she was able to read this. She was able to read this. And I'm glad she did. In front of me. In front of the video call. Kasi, I think this is, even though it's actually the shortest I've written her, it's one of the most important. Kasi doon sa iba, parang binabola-bola ko lang. Char. Hindi. Kasi doon sa iba, siguro, parang they were longer kasi they were most often the things I couldn't say. And back then, mga 2016, 2017, I couldn't say directly sa kanya kung anong gusto kong sabihin. Kung anong gusto kong ikwento. So, dinadaan ko sa letter. But right now, 2 pages na lang, maliit pa yung papel. Kasi, since 2018, after nung debut namin both, I've talked to her more than I've talked to her in the last 12 years. Parang her last 2 years with me were the most important, and yun yung pinaka nagbigay sa akin ng impact. Kasi dito kami pinaka naging close. And dito na ako nagkaroon ng mas malaking pasensya sa kanya. And dito na rin siya nakapagpatulak sa akin sa maraming bagay na ngayon inaabot ko pa rin, pero dahil sa kanya nagkaroon ako ng lakas ng loob na ituloy. So, okay, let's start with this letter. Whew. To our dearest nanay, happy birthday. We love you so much. Di man po namin madalas na sabihin, pero mahal na mahal ka po namin. Maliit na bagay pa lang po ito kumpara sa lahat ng pag-aalaga at sakripisyo na ginawa niyo po sa amin. Basta promise mo po sa akin na lagi ka lang po nandito para makita niyo pa po ang layo ng mararating ko. Thank you for being my number 1 critic and supporter. Love, Angel. P.S. Kahit hindi po tayo lumalabas ng bahay, napapansin ko po kasi na palagi ka pa rin po naghihikaw. Para maganda pa rin po nasusuot mo kahit nasa bahay. Kasi hikaw yung binigay ko sa kanya for her birthday. Isang reminder na rin po galing sa akin na mas spoil pa rin po kita kahit sa maliit na bagay. Kasi po, mas napaparamdam ko po sa sulat at actions yung aking pagmamahal. Isipin nyo na lang din po na ako proxy ni tatay every special occasion. I love you, nanay. May God give you more years, enough for you to see me succeed. Para po sa inyong lahat. So that was the last letter she was able to read physically from me. God, never knew this could be so hard in front of me. Oh my, I know I don't have to say sorry, pero I'm sorry for all the other things I didn't say. Hi, nanay.
sabi ko po sa inyo before, lahat naman po ng ginagawa ko, always and always para sa inyo. Lalo na kasi, no choice ako, only apo mo. Na alam ko, gusto mo makapag-succeed din ako. Malayo rin marating ko. Lalo na sa lahat ng mga pangarap mo para sa akin and sa lahat ng pangarap na kinuwento ko sa'yo. And I hated seeing you go. I hated seeing you go the way you did. I asked God before you even left the house. I pleaded to give you the best, to heal you, to help you come home. And I know, nakwento ko na din to sa pagsusulat ko, pero ito yung lagi nakatatak sa isip ko. Na napagaling ka niya naman niya. Napagaling ka naman niya. And nakauwi ka na. It's not how we would have wanted it to be. It's not how anyone would have wanted it to be. Pero it's what God wanted it to be. Five days into the hospital, nagsusulat ako ng notes sa journal about your recovery. One of the things I remembered writing was that you were getting better. You were looking better. And I had the greatest feeling that you were going to come home. I just never thought that the home you were looking for was back to him. Kasama si tatay and all of your friends that came before you. I know people see me as happy now and healed and doesn't cry anymore, but hey, surprise. I'm still crying. But I guess parte naman kasi talaga yun, yung pag-iyak. Hindi naman mawawala nung bigla na lang. Just know, nanay, every step of the way that you were with me, hindi ko makakalimutan. Sa lahat ng programs ko nung kinder na pinanood mo akong sumayaw. Sa lahat ng okasyon, weddings, birthday, kahit sa patay, na gusto mo kong pakantahin, na gusto mo may exposure ako. Hindi ko alam kung bakit. At the time, hindi ko alam kung bakit. Bakit na pa nga
push mo na gawin ko yung mga bagay na yun. Ngayon gets ko na kasi ganun kalaki yung tiwala mo sa akin all these years. And you were so careful of me. So much so na pati yung mga times na nakakasakit, yung mga pag-encourage mo, I will bring it with me sa lahat ng, bakit 1.75? Bakit yung grade? Bakit hindi mo pa inuno? I will not remember it as torment or torture or pressure. I will remember it as a sign that you believed in me. So much so na alam mong meron pa ako ibubuga. Sa lahat ng normal and regular days na wala na ngayon. Sa lahat ng mga times na uuwi ako galing ng school, na nasusungitan kita kasi sobrang pagod ko. Pero ikaw, tatanungin pa rin ako kung kumain na ba ako. Kung ano nangyayari sa school. Kung bakit ako nahihirapan. Nasabihin ko din kila mami, kila daddy, kay ninang, kung anong nararamdaman ko. Sa lahat ng times na magkasama lang tayo, pero hindi tayo necessarily nag-uusap. Magkatabi lang tayo. Nagbabasa ako. Tatanungin mo ano yun. Sa mga times, mga last few days na pinapaset up mo yung cellphone mo para makapanood ka ng pangako sa'yo. Or ng got to believe. Sa lahat ng times na pinaset up mo yung cellphone mo para makapagdasal ka ng rosary or makapagsimba ka, makapag-devotion pa din every Wednesday. Sa lahat ng birthday na sinasama mo o kahit di ko kilala yung may birthday. Sa lahat ng regular days na ikaw yung unang boses na maririnig ko pagkagising ko na wala pa ulirat yung utak ko. Sasabihin mo, kain na. Sabihin ko, opo. Alam ko, akala ko noon, tanggap ko na alam ko na someday, babawiin na rin lahat yun ni Lord sa akin. Dahil, nasulit mo na lahat ng pagpapaalala mo sa akin na kumain. At lahat ng pagpapaalala mo sa akin na wag akong tumigil sa mga pangarap ko. Pero pag dumating pala yung actual day, kahit anong preparation, kahit gano'ng kadaming pictures ang nakuhanan ko sa'yo, gano'ng kadaming video, gano'ng kadaming letters na bigay ko sa'yo, kahit sobrang dami nun, hindi pa rin talaga mape-prepare kapag dumating na araw-araw wala ka na.
nakaupo ngayon sa pwesto mo sa mesa. Binabawian ko ng kain yung mga times na hindi ka nakabawi ng kain ng last few days mo sa bahay. Nag-exercise pa din ako. Kahit na sinasabi mo na wag ako masyadong mag-diet. Siyak baka ako magkasakit. Pero alam ko, kasama ko si Lord. Kahit ng mga times na nandiyan ka pa, and sa Kanya ako lumalapit para sabihin na pagkaanin naman yung pakiramdam namin lahat dito. Tayong buong pamilya. Pagkaanin niya yung loob natin, natin. Ayoko na mag-isip ng mga sana ganito, sana ganyan. Gusto ko na lang alalahanin na lahat ng mga nagawa, goods na, sulit na. Lahat ng mga pinlano pero hindi nagawa, siguro magagawa mo na lang kung saan man yung destination mo. And nanay, lagi ko nga ito sinasabi, kung ikaw nabaon mo sa langit yung last 20 years mo kasama ako babuunin ko yung first 20 years sa buong buhay ko. And di ko alam if it's going to be enough. And hindi ko alam kung ilang years pa bago matuyo na lang yung luha ko. Kung sakaling bibisita na ulit kami sa bagong condo mo, sabi nga ni Daddy. Pero I'm willing to endure the pain. Kasi ibig sabihin lang nung sakit na to, naramdaman ko at naparamdam ko yung pagmamahal ko sa'yo. Kahit anong travel, kahit anong regalo na binigay mo sa akin nun, walang tutumbas sa binigay mong pagmamahal sa akin. Sa amin. Ako, si Mami, si Daddy, si Ninang. Sabi ko nga, si Nanay, tough love yan. Pero love pa din. Si Nanay, kahit di pa niya gano'ng kakilala, mapapibigyan ka agad yan ng concern. And ang galing nga kasi gaya nga nung sinabi ni Ninang sa post din niya sa Facebook, sana meron ako ng charisma mo na lahat ng tao na attract mo, lahat ng tao nagiging masaya sa presensya mo. Lahat ng tao nagiging ka-close. Sana nga ako din. Kaso nanay, hindi ko namana yung dal-dal niyo.
Mahiyain pa din po minsan, pero eto sinusubukan. Basta nanay, gusto ko pa rin na umakyat ka sa stage kasama ko sa graduation ko. Pagka in-interview na ako sa unang work ko, samahan mo ko. Pero more than that, more than me, huwag niyo iwanan si Daddy. Huwag niyo iwanan si Ninang. And nanay, sana iparating mo kay Lord na sila din makaramdam ng better days. Kasi I don't know how deep of a scar they have. But I know there is. Kasi kung ako 20 years nakasama ka nanay ganito, paano pa kaya sila na 50 plus years kasama ka buong buhay nila? I'm just hoping and praying that God will guide all of the people na nahawakan mo yung buhay. Lahat kami sana maghilom. Because there is no other way than to do it together. You've taught me so much. Kahit na sinabi mong teacher ka and nakalimutan mo na yung ibang napag-aralan mo, you've taught me way more than numbers and letters, sentence structures. Way more than speaking English or all of those things. Nanay, sa'yo ko natutunan na may mga mas importanteng bagay na kailangan kong intindihin. That although kailangan mag-save ng money for the future, kailangan maging critical sa paghanap ng asawa, or yung maging mapagpasensya sa mga bagay na pinagdadasal hanggat wala pa. And maging matyaga sa work, sa school. Dala-dala ko yun, nanay. Huwag ka pong mag-alala. Apo mo kaya to? And I'm so thankful na lola kita. Kayo ni Lola ka rin. So grateful, so thankful. Mga lola nakalog. Kayang sabayan yung trip nyo. Pero kaya rin ipaabot yung pagmamahal na kailangan pagka feeling namin nakukulangan na kami sa sarili namin. Ang galing ni Lord sa inyo. Ang galing-galing ni Lord. Ang galing-galing ni Lord sa plano niya sa inyo. Kasi kahit ngayon, sinasabi ng ibang tao na ang bilis or ang or nakakagulat, biglaan. Ang galing pa rin ni Lord sa inyo kasi
Kada bawat araw sa buhay ninyo, hindi siya nasasayang kasi lagi siyang para sa ibang tao. Hindi siya sayang. Hindi siya nakakapanghinayang. Noon na din, siguro nanghinayang ako. Kasi wala na yung, hindi na madadagdagan yung moments. Pero ang dami na rin nabuo eh. Ang galing ni Lord sa inyo. Kasi ang dami niyong nahahawakan ng mga buhay. Ang dami ninyong nahihipo ng mga puso. Siguro kung may puntusan pagka akit ng langit, siguro only na yung heaven points mo, nanay, kaya sinundo ka na. Everyday ng buhay ninyo, sa iba nyo na nilaan. Kaya siguro, every piece of your life, kung susumahin niyo po yung 81 years, doblehin, triplehin, kung pag-iisipan nyo na kung gaano kadami yung mga tao na may hawak ng alaala ninyo. Bilang 81 years ang bubuhayin ng buhay na nagkaroon ka, nanay. Hanggat nandito ka pa sa puso ko, buhay ka pa din. Hanggat naaalala ka namin, nanay, every occasion, nandito ka pa din. You're still living on in our hearts. And I know it's a cliche thing to say, and it's not the easiest to accept. Pero, alam ko, nanay, ayaw nyo rin naman na hindi namin ituloy yung buhay namin. Kahit na farther away ka na. And in a much better place. Kahit gaano kadaming taon pa yung lumipas, you will forever and always be my grandmother. And I know I have a lot more grandmothers and grandfathers, but you're the closest one to my heart. You had the most influence in me. I'm me because you were you. God made you to me. And then it's in God's guarantee na hindi ka niya pababayaan. And hindi niya kami pababayaan. So, hi nanay. Happy trip. This is without a doubt most probably the best trips you will ever have. Wala ang US, wala ang Korea sa mapupuntahan nyo. And I just wish
more than anything, that I won't forget you, or in any circumstance that I do, I hope I'll always remember. Because I don't want what happened to you to go in vain. I want to know and make sure na yung buhay mo hindi masasayang. And I'm sure it won't, kasi I'm not the only one thinking that way. Dala-dala namin lahat na natutunan namin, dala-dala namin lahat ng tawanan, iyakan, sigawan, yakapan. Lahat ng New Year, lahat ng birthday, lahat ng kain sa buffet. You will be there. Honestly, one reason why I didn't write anything, any script or whatever for this is either because you already know all I said, or it's not enough that I put it into words how I feel. I don't want any numerical value to be put on with how I'm feeling now. Because kahit nung kasama kita, nanay, hindi ko napansin until ngayon lang. Never akong tumingin sa orasan pagkakasama kita. Never ako napatingin sa orasan kapag nandun na ako sa kwarto mo, matutulog na tayo. It's like time stops kapag kakasama kita, nanay. And now that you're not here anymore, all time has stopped. But we need to go on. Sabi nga nila, fake it till you make it. We show we're okay until we finally are. Safe trip, nanay. Akap. Kamustahin mo kami kay tatay. And I hope you retain your sweet and smiling face. Always. And babuunin ko yung sweet and smiling face na napamana mo sa akin.